Ano yung nangyari sa'yo? Saan ka galing? Magpatuli. Ha? Magpatuli. Summer, diba? Hindi ka nagpatuli. Kilala kita, takot ka sa ano. Hindi ka magpapatuli. Hindi, nagpalamig lang ako. Nagpa-aircon. Libre. Nung pumunta ako rin, wala ka na raw. Sabi ng nurse, nagpa-check ka na ng ihi at saka Tae. dugo. Wala na yung, andyan na yung result. Tingin. Ano sa doktor nito? Ano sabi sa'yo? Binigyan ka ng gamot. Taning ang binigay. Taning nga. Tanning lotion. Malapit na daw. Buang ano nga. Malapit na. Panoorin nyo lang sa vlog ko. Nasa iyo pala. Nasa iyo na pala. Ando nga sa doktor ang result. Hindi ka pa niresitahan. Hinoko. Ubus na nga yung pera ko. Yun lang. O paano yan? Pautang mo na. 2.5. May kakilala ako. May lalaki kasi ako ngayon 3 eh. Sayang. Hindi nga. Ano ba? Ano ba talaga? Seryoso naman. Seryoso naman ako ah. Oh, diba? So, Tangina mo. Kaya ano hindi nga? kita Ano pinapunta totoo? doon eh. Ano ang totoo? Wala. Nagpalamig lang nga. Mainit eh. Sus. Nahilo ka. Alam ko yung mga ganyan mong sintomas pag nahihilo ka. Panoorin nyo po sa YouTube ko. Nandoon lahat ng kasagutan. Diba? Ang sintomas kapag nahihilo ka, mainit ang ulo. Walang pera. Kumain ka na? Sana all. Kumain kayo sa labas? Labas. Oh. Labas sa ano. Kwarto. Huwag muna ako kausapin, Tim. Ano pa yung ano ko? Nahihilo ka pa? Hindi. Wala akong gana makipag-usap. Yung ihi mo hindi naman yellowish o mabula. Nasa YouTube ko nga. Huwag mo akong pilitin. Nasa YouTube ko. Nasa YouTube ko. Natanong ka lang, grabe ka. Gusto ko lang kamustahin. Pero yung ano, yung dumi mo, lumulubog, lumulutang. Hindi na matumbling. Ang ina mo. Yung dugo mo hindi naman lumapot daw, di ba nagbago? Yung pula pa rin. Ah, pula pa rin. At least pula. Yung may halong. Nahaluan na ng iba. Ngayon kumain para makainom ka na ng gamot. Tapos na te, lahat na matutulog na ako. Bagong buhay na ako. Ha? Dahil ang buong kwento. Nasa YouTube ko. Sino naman kasing kausap mo? Yeah, in love ka na naman eh. Sinasabi ko sa'yo, simula na in love ka yan, dami mo na nararamdaman, Si hilo-hilo. playtime lang yung kausap ko. Si playtime. Nasa comment section yan, wala. Wala. Ay mga moms, andito ako ngayon sa tindahan namin sa Mom's Eatery and biglang bumuhos yung napakalakas na ulan. So ito na yung sinasabi ko na ano, na possibility na pwedeng mangyari sa tindahan, pagbagsak ng tubig. Ayan dito. So yung mga tubig na yan, dito na yan, papunta sa bahay nila nanay. Ayan. Kaya gusto nila ate na sana mapaayusan ko ng alulod para papunta doon ng tubig sa daanan namin. So, iniisip ko naman, baka mas okay na gumawa na lang ako ng drainage palabas. Ayan oh, pababa na ulit kinanana yung tubig. Papasok. Yung tubig dito yan lalabas sa gilid. Ito yung ano, ito yung nilinis ng asawa ni Diday. Dito. Yan. So mamaya makikita na, kaya lang may mga nakaharang pa oh. Naharangan pa. So kailangan makita natin kasi dito yung dadaan yung tubig papunta doon sa ilog, drainage ng ilog, kaya kailangan magawa siya maayos.
Yung tubig dun sa taas. Yan, yung mga galing dun sa taas ba. Dito na yung papasok. Diyan na yung pababa sa amin dito. So, kailangan yung tubig dito, yung doon, dito magiging daanan sa gilid namin. Kawawa naman si nanay, baha na naman siya doon. Ito ko pala, kaya ako pumunta rito kasi papalit ako yung ilaw na to. Ayan, mula sa party disco, ayan, grabe na yung ano. Papalit ako siya ng white. Ayan na. Charan! O, diba? White na, hindi na masakit sa mata. Palitan ko na yung ilaw. Ay! Kumikidlat! Mamaya, expected na yan. Baka na naman dyan banda sa nagpas ng kaunti sa school. Baha na naman. Sayang. Kasi may mga, ay, dito pala mga nagsemento sila. Para sa school ba, sa gilid. Iniisip ko talagang tanggalin to, mga moms. What do you think? Diba no? Tanggalin natin kasi para, or dapat maayos yung pagkakalagay. Kasi ano niya laylay na siya. Lumaylay na siya. So gusto ko lang siyang alisin or palitan na lang. Para hindi ganyan ang ano. Hindi ganyan na nakalaylay ba ng ano. Kaya gusto ko siya mapaayos. Then tulungan nyo ako mga moms mag-isip kung anong magandang pintura o kulay ang babagay dito. Yan. Para na sa ganun medyo mas attractive. Pati yung sa harap ng tindahan. Actually, inisip ako kung anong kulay ang maganda. Thank you to Sisi Maymay. Oh, matibay yung ating mga solar lights. Tumatagal daw yun ng mga hanggang alas 12, alauna na madaling araw. Basta pag madilim na siya. Minsan, 2 o'clock, 3 o'clock, depende sa kung gaano karami yung nakuha niyang init ng araw. May mga paganyan-ganyan pa ako. Oh, diba? Check na rin natin yung mga bubong kasi nung nakaraan, tinatapalan ko ito eh. Pinalagyan ko ng, ang bilis nyo namang ng sakot dyan eh. Pinatapalan ko ng bulkasil yung mga butas. So good thing nandito na rin ako para at least ma-check natin. Oh, why there is wet here? Bakit may basa? Tumutulo ba rito? Wala naman, in fairness. Kaya lang yung mga gagamba, oh. Ang dami na namang agyo. Ayan siya. So, wala naman tulo as of now. Wag naman sana. Especially mga malapit sa saksakan na outlet. So, ayan na. Medyo humuhupa na yung ano. Pero malakas pa rin yung ulan. Pero mahina na yung agos ng mga tubig dito sa harap. Yung sa likod, tignan natin. Hala, pasok na dito ibang tubig. Ayan, mahina na rin siya. So, hopefully, itong gagawin ko. Iniisip ko kasi kung gutter ba, para masalo yung lahat ng tubig na to papunta dun sa likod o mag-ano na lang ako rito, mag-kukay ako, papunta doon sa ano, papunta dun sa likod, dun sa dulo, sa aming drainage sa gilid. Tinitignan ko, iniisip ko kung anong pwedeng gawin na mas maganda. Ayan, so nandito na tayo sa farm ulit, nakauwi na tayo. And si Gwen nandun siya sa kwarto, nagpapahinga na siya ngayon. Buti na tumila ka agad yung ulan kasi ang lakas kanina talaga. So natakot din ako, pinatigil ko muna yung ulan, pinatila ko muna bago ako umuwi dito. So for now, yan muna ang kalagayan sitwasyon sa ating store, and pinag-iisip ako maigi kung gutter ba o yung drainage na lang para mas maganda. Pero baka mas mahal. Kung tingnan natin kung ano yung mas mura at mas convenient. So para nasa ganun. Pero syempre long term naman yung titignan natin, no? So
tingnan natin kung ano yung mas magiging maganda para doon sa aming tindahan. So, thank you so much for watching mga moms. God bless you. Kain na.